Andito na yung hinahanap. Anong sabi? Ladies who wish to become pregnant even if they are 60 years old, touch Krya Vrysi. Appendage is always ready. Oh my gosh. Don't touch. Kung ayaw ninyong mabuntis, don't touch. Awan mo si pagpaiyutang. Malay mo. Gusto kong matas para mabuntis ako. Sayang na kami. Teka naman. Kunyari ka pa, hawak-hawakan na. Hawakan ko na ito yun eh. Ikaw hindi pa. Ang tupay nga nakapkapan si Baykoy. Ado na naman si Ikoy. Next. Video, kalpas ka nga na picture tapos yung video. Naka-on niya video? Oo. Pinas mo, asan niya anak mo? Maraming gusto rin yan. Maraming gusto rin yan. Anong tungay? Ima mo, dyan mo ano yan. Ang dyan mo yan. Ikaw ka, hindi lang ikaw ang gusto mong mawak dyan sa TV. Adya pa siyang kon mamitsure ata. Yeah, picture natin. Hanyamin mo pa, hanya maalamin. Kapag mo sabihin po. Uy, kapagungun. Siguro kabibitin da dahil. Magungun. Oh. Baka kwanto ay mabuntis ka in the next. Ay, wala pa. Pag-uwi mo sa Pilipinas. Ay, sayang may kakamera.
Ito, mapanak dyan nga ito. Goddess of Wisdom. Oh, dami niyang pera, oh. Picture mo, di.
Please, Nakshing. Balik nga sa baba. Ayun.